Good morning. Ride tayo ngayon. Tahimik na ride. Punta natin yung lolo ko. Lapit lang yun. Mga 10 kilometers lang. Nasa Mandacana na kami. Malapit na dyan yung highway. Rin sa highway, kanan kami pupuntang sentro ng Lipanan. Dito na kami sa highway, sa bahay. Punta na lang sentro. Bulaong Bridge na to. Pakanan tayo. Si bike mo di ko nahihila. Chika. Udah ako lang palang ito. Si Ricardo. Ayun, pupunta kami na di ko alam. Conception daw. Di ko alam kung saan yan. Ayun, nasa San Juan kami. Conception na daw to. Pakabusak. Ay, dulo na ni Kuya. Oo. Dinaanan naman kami na di namin alam. Pakabusaw doon. Sabi. Motor Kuya, motor. Gandaan na to, nasa gitna kami ng palayan. Ayan, palayan dito, palayan dito. Ganda. Tapos dead end na, no? Saranini. Yung ano.
Garo man si Agyan duman sa ano? Sa Balyo? Garo man si Agyan sa Balyo. Itong sa may haling Limbarse. Kanan na kami dito, ay kaliwa kami dito. Tapos pabalik na ito ng Limanan. Yun, nakakanan na kami. Dire-diretso na ito. Balik na naman ito ng sentro ng Limanan. Short ride lang ito. Yun. Limanan na ulit yun. Sentro na. Ayan, pauwi na kami. Kumain lang kami ng luglog. Limanan road na ulit. Pasok na ito ng San Vicente Road na to. Ang kanan. Dire-diretso na lang ulit to. Kasi puro lubak yung daan dito. Barangay San Pablo. Ito, Bagadyo na to. Nagdiretso na lang ulit to.